Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my channel. As you guys can tell sa may title ng ating video today, ang gagawin ko is a Jennie of Blackpink inspired makeup look. Ito yung makeup look na susubukan nating i-achieve sa video na to, and this one is yung isa sa mga looks niya sa kanilang latest video, which is yung sa may Kill This Love. Kasi wala lang, na-enjoy ko lang siya, natuwa lang ako sa may makeup look niya kasi parang kanya yung pinaka-fun and pinaka-exciting, kaya eto, naisipan kong gawa ng video. Honestly, ayun lang naman, wala na ako ibang reason kung bakit naisipan ko siyang gawin except ang cute. Before we continue with the tutorial, if this is your first time dito sa aking channel, of course, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want, and as always, lahat ng mga information and link na kailangan nyo will be listed sa may description box below. Anyway, if you guys want to see kung paano ko ma-achieve yung makeup look ni Jennie dito sa may picture na pinakita ko, just keep on watching. To prime my face, ang gagamitin ko today is itong high spreadability fluid primer from The Ordinary. Super nice ng primer na to guys kasi ginagawa niyang parang velvet yung itsura ng skin and namamattify niya. So, if you have large and visible pores and oily yung skin nyo tapos naghahanap kayo ng bagong primer, I suggest na subukan nyo tong isang to from The Ordinary. Very affordable din to guys kasi around 400 to 450 lang siya online, tapos it contains 30 ml kaya sulit na sulit. For my base, ang gagamitin ko today is itong Clio Nudism Velvet Wear Cushion, and actually this is my first time na susubukan to kaya I'm crossing my fingers na sana mag-work siya. Pero kung hindi naman, okay lang din kasi may ibang foundation naman tayo, so if ever na hindi maganda yung finish niya, pwede naman natin siyang patungan. Ganito yung itsura ng product once you open it, and yung shade na gagamitin ko nga pala is called Ginger. So let's see, hopefully mag-work siya. And by the way, sponge nga pala yung applicator. I'm just going to press it and let's see. Yup, medyo maputi siya sa akin guys. So, gawa na lang natin mamaya ng paraan. But in fairness sa coverage guys, it's actually nice. Tapos, hindi din siya mabigat sa skin. Maganda yung cushion guys ha, kasi it looks very natural. As you can see, may glow pa din siyang iniiwan sa skin. Tapos, it feels very light, as in parang wala nakalagay sa skin. Yun nga lang talaga yung shade na meron ako, hindi match yung color sa akin. So, bibili na lang ako ng isa pa na talagang perfect yung kulay for me. For my under eye, ang gagamitin ko today is itong BLK Cosmetics Concealer in the shade Honey. And what I'm gonna do is, ilalagay ko lang siya dito sa may inner part ng aking mata. And konting-konti lang dito sa may under eye. Kasi feeling ko naman na siya, medyo okay na yung coverage ng cushion na ginamit natin. So, para medyo i-brighten na lang siya ng konting-konti pa, ayan, maglagay lang tayo ng slight. And dito din sa may lid, maglalagay na ako para mamaya hindi ko na kailangan pang mag-base or maglagay ng concealer pag nag-eyeshadow tayo. To blend the product, I'm just going to be using a damp beauty blender. To set my face, ang gagamitin ko today is itong aking Fashion 21 na two-way cake with papaya extract in the shade number 1. And what I'm gonna do is, i-apply ko lang muna siya dun sa mga area na nilagyan ko ng concealer. Pero lang guys ha, very light lang kasi hindi naman natin kailangan na parang yung bake levels. Para lang medyo ma-mattify siya and mawala yung shine. Tapos pagdating sa may ibang areas ng face, ang gawin natin is, i-press lang natin yung product tapos i-buff natin siya. Dahil nga medyo maputi yung kulay ng cushion na ginamit ko to warm up my complexion, ang gagawin ko is magko-contour ako, and yung gagamitin ko is yung Vice Cosmetics Aura Contour in the shade Porshur. Actually, feeling ko si Jennie hindi naman siya naka-contour or dahil lang sa may filter ng video, I'm not sure, but since hindi ako sanay ng sobrang putlang tignan ng skin ko and ang OA niya sa camera, ayan, maglalagay tayo ng konting-konti. For the eyes, ang shade lang naman na ginamit nila are pink and orange. Kaya lang guys, pagdating sa may shade ng pink, medyo 50-50 ako kasi hindi ko sure kung ano ba siya, kung cranberry or parang neon. So, I'm crossing my fingers na sana makuha natin yung tamang shade. Tsaka may filter din kasi yung photo, kaya hindi natin sure kung kung neon ba siya or cranberry. So, bahala na. I'm going to start with my transition color, and yung shade na gagamitin ko is this one, and galing siya sa aking EB Advanced Eyeconic palette in the shade Mixed Metals. So, pick up lang ako ng product using my Zoeva 228 Luxe Crease Brush, and what I'm gonna do is, ifo-focus ko lang siya dito sa may outer part. Actually, paghahaluin ko na yung dalawang orange color kasi feeling ko pag eto lang masyado siyang rusty. So, para mas bright,
sama natin tong isa. And then, like I've said, ang gagawin ko lang is, ifo-focus ko siya sa may outer part, tapos parang gagawin kong naka-wing yung shape niya. Since ma-fall out yung eyeshadow na gagamitin natin, ang gagawin ko is, ibibake ko lang yung aking under eye para if ever na bumagsak man yung eyeshadow, mabilis siyang tanggalin. Tapos, maglalagay na din ako ng konti sa may center kasi I feel like kapag iniwan naman natin siya, parang bitin yung eyeshadow. So, para mas consistent and talagang, alam niyo, tuloy-tuloy yung kulay ng shadow, maglagay na din tayo. Using a smaller blending brush, same color lang din, and this time, ang lalagay naman natin is yung inner part. Tapos, ganun lang din, i-build up natin yung color hanggang sa ma-achieve natin yung desired nating intensity ng shade. For my lower lash line, ganun din guys. Paghahaluin lang natin yung dalawang orange color and using a smaller brush, ang gagawin ko is, idadrag ko lang siya sa my lower lash line. Hindi ko talaga sigurado guys kung bright pink ba yung kulay na ginamit nila sa may mata niya, but since mukha siyang matingkad, magba-bright pink tayo and yung gagamitin ko is itong E006 from Suesh. And to apply this eyeshadow, ang gagamitin ko is yung E05 crease brush ni Ate Ann. So with this one guys, ang gagawin ko is, ifo-focus ko lang siya sa may outer part and parang iwi-wing ko lang din siya. Ganyan lang. Tapos, ang gagawin ko is, i-build up ko lang yung kulay hanggang sa maging intense yung outer part and sa may inner part. Medyo ma-fall out din siya guys. Actually, hindi medyo. Sobrang ma-fall out. So, be careful. Mas maganda talaga yung magbe-bake kayo sa may under eye or kaya magsimula kayo sa may eye makeup nyo para hindi maging messy and hindi masira yung base nyo. And then, ganun lang din guys. Pagdating dito sa may inner part, ipack lang natin siya tapos i-blend natin yung edges. Tapos, sa may lower lash line, ganun lang din guys. Ilagay natin siya as close to the lash line as possible. On the center of my lid, yung gagamitin ko is itong EB Advanced Glow Out Highlighter in the shade Strobe. Tapos, yung ipang-apply ko is yung aking Zoeva 234 Luxe Smoky Shader. Using this Pixie Glow Mist, ang gagawin ko is i-spray ko lang siya sa may brush para kapag nilagay natin yung highlighter, mas intense and talagang mag-pop yung kulay niya. Kuha lang tayo ng highlighter, then after this, ang gawin natin is i-press lang natin siya sa may center ng lid. Using my Pere Pere liquid eyeshadow in the shade number 2, ang gagawin ko is ilalagay ko lang siya sa may center ng lid para gawing mas sparkly pa siya ng konti. So ayan guys, kumuha lang ako ng konti sa likod ng kamay ko and then using the same brush, gagawin ko is ipipick up ko lang yung product tapos ipipress ko siya on top. Sa may lower lash line, ganun lang din guys. Using the highlighter, ang gagawin natin is i-apply lang natin siya sa may center. As you guys can see sa may picture, sa may center ng mata ni Jennie, meron tayong parang glitter liner. So to achieve that, I'm using my VT Cosmetics for BTS na glitter liner in the shade number 3. So with this one, ang gagawin ko is maggagawa lang ako ng straight line sa may center. Then after that, ang gagawin ko guys is medyo i-fade ko dito sa may taas. Parang gagawin ko siyang pa V-shape para hindi naman sobrang straight lang ng line. So ayan, medyo i-wiggle ko lang yung brush. And of course, same lang din sa may taas, ipantay lang natin siya dun sa may line na ginawa natin sa may lower lash line. Dun sa may picture ni Jennie, I feel like wala naman siyang suot na blush but maglalagay ako today and yung gagamitin ko is itong Sansan Cheek Blusher in the shade Pink Blush. Para lang medyo magkaroon ng konting kulay yung cheeks and ang gagawin ko is ipapress ko lang siya sa may apples. Same with highlighter, mukhang hindi rin siya naka-highlight sa may picture but maglalagay tayo and yung gagamitin ko is itong EB Advanced Glow Out Highlight in the shade Strobe. On my lips, first I'm going to be using this Vice Cosmetics Phenomenal Velvet Liquid Lipstick in the shade Iteklavu and what I'm gonna do is ilalagay ko lang siya sa may inner part tapos i-blend ko siya using my fingers. Doon kasi sa may picture ni Jennie na pinakita ko sa inyo, ombre effect yung lips niya so ganun yung gagawin natin.
This time, kumuha lang kayo ng red lip liner and this one is from Everbilena and ito yung kanilang EB Matte Liner. So, ang gagawin ko is, ilalagay ko lang siya sa may inner part. And then, i-blend natin ng konti. Actually, feeling ko nga mas bright pa yung kulay ng lipstick ni Jennie dito sa may picture. Kaya lang wala akong parang magenta or bright pink lipstick. So, eto na lang. This is the completed look, guys. I hope na nag-enjoy kayo sa video natin today and sana kahit papaano may mga natutunan din kayo. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!